It's time for DJ Rocky's Secret Files. Jowa ko ang boss ko. At hindi yon alam ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Ako ulit to, si Rochelle. Malapit na kami mag-second wedding anniversary ni Sir. Maraming salamat ha, dahil ang dami kong na-inspire sa kwento ko. Hindi ko lubos maisip na darating ako hanggang dito. Matagal ko na sanang gustong sundan ang kwento na to, kaso wala talagang free time. Gusto ko na nga sanang palitan yung title ng kwento eh. Pero ito na yung inabangan nila. Pero kung tatanungin mo ko, ang gusto kong ipalit na title ay Pinakasalan ako ng boss ko. O diba? Ang saya lang pakinggan. Ito ang aking secret file. January 20, 2020. Nagpalitan kami ng vows. Nagpalitan kami ng I do's. Sobrang daming nangyari. Si princess namin 4 years old na. Pero hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan kung saan kami nagsimula. Nagsimula kami sa good morning ganda hanggang sa naging boss ko siya at naging sekretary niya ako. Pinag-aral, binihisan, inalagaan, pinamigay hanggang sa nagkabalikan at nagpakasal. Ganun yata talaga ang buhay. Hindi mo masasabi kung para kanino ka talaga at kung kanino titubok ang puso mo. Sobrang dami naming pinagdaanan na hindi ko lubos maisip na hahantong kami sa ganito. Bago kami ikasal, hindi na kami nagkita. 2 days before the wedding. Hindi ko kaya yun. Ang daming tumatakbo sa isip ko. Baka mamaya, hindi siya makarating kasi sumakit ang tuhod niya o baka hindi siya makalakad. Before the wedding kasi may sakit siya. Dahil sa pagputok ng taal. Hindi niya kaya yung amoy. Kaya naapektuhan talaga siya. Ayoko sana siyang iwan. Kasi kahit anuman mangyari, matutuloy at matutuloy ang wedding. Nag-aalala lang talaga ako. Kaya tinawagan ko na lang siya. Okay ka lang ba? Tanong ko sa kanya. I'm okay. Huwag ka na mag-worry dyan. Mag-relax ka. Gusto ko, ikaw ang pinakamaganda bukas. Sagot niya sa akin. Siyempre naman no, ako talaga ang pinakamaganda dapat kasi ako ang bride. At ang little bride ko dapat maganda rin. Sagot ko sa kanya. Bride ka man o hindi, ikaw pa rin ang pinakamaganda sa akin at ang anak natin. Sabi niya sa akin. Ushu, yan ka na naman. O basta tumawag ka sa akin pag may problema ha. Sabi ko naman sa kanya. Pero pag walang problema, hindi ako pwedeng tumawag. Loko-loko ka talaga. O sige na, late na, napupuyat ang bride. At nag-I love youhan kami. End of the call. Kinabukasan tinawagan niya ako. Hello baby, big day na tomorrow. Sabi ko, yes of course, I know. Sabi niya, bakit ang sungit-sungit mo ang aga-aga? Sabi ko, namimiss ko yung may kiss pagdilat ng eyes ko. Then sabi niya, after wedding, mararanasan mo yun araw-araw. Ikaw na ang magsasawa. Sabi ko, ha? Pakiulit nga, magsasawa? Alam mo, kung may balak akong magsawa sa'yo, sana matagal na.
Pasalamat ka, tinawagan kita nung na-miss kita. Kung hindi, wala kang asawa at anak na maganda, no? Sabi niya, kung hindi ka naman tumawag nun, ay ako ang tatawag eh. Sabi ko, sus, o sige na mag-breakfast na kami ni Princess. Mag-breakfast ka na rin and take your meds, ha? Nang sabi niya, yes, boss. Natawa ako kasi, boss talagang tawag niya sa akin minsan. Madam, ganun. Ako naman daw kasi ang tatawagin niyang boss, ma'am or madam. Pero till now, tawag ko pa rin sa kanya, sir. Kasi doon na kami nasanay. Minsan, daddy, pagkasama namin si Princess. Nag-i-school na rin si Princess ngayon kaso online. Nakakalungkot kasi hindi niya naranasan makipag-friend sa ibang bata. Dahil teacher naman ako before, minsan ako nagtuturo sa kanya. Pero meron talaga siyang tutor. Nagkataon lang na hindi ko siya mabibigyan ng full attention kasi si sir medyo mahina na, kailangan ng private nurse. At ako yun. So lumipas ang oras, gabi na naman, bukas kasal na namin. Sobra akong kinakabahan. Pero nagsulat na lang ako ng wedding vows kaya medyo nawala ang kaba. Pinilit kong hindi lumuha habang ginagawa ko yung vows ko pero hindi kaya eh. Kusang tumutulo ang luha ko sa saya. Wedding day na. Shit. Tanong ako ng tanong kung nandun na si sir sa church. Kasi hindi ko na raw siya pwedeng tawagan. Hanggang sa makarating na rin ako sa church. Hindi pa ako nakakababa ng bridal car. Stress na ako kasi hinahanap ko siya. Not until sinabi ni mama, nandyan na siya kanina pa. Ay, lumuwag ang pakiramdam ko. Habang naglalakad ang mga bridesmaid and groomsmen, naiiyak na ako. Si Princess ang nasa unahan ko. Binuksan na ang pinto. Aba, ang matanda. Hindi ko nakitang umiiyak. Parang gusto kong ulitin ang pagpasok ko sa pinto ng simbahan. Uulitin at uulitin hanggat wala siyang luha. Siyempre joke lang. Nag-isa ako naglalakad, iyak ako ng iyak. Nawala ang ganda ko kasi ang pangit ko kapag umiiyak eh. Bandang gitna, nandun ang mama ko at papa ko. Nag-bless ako, niyakap nila ako. Naglakad kami hanggang kay boss, kay sir. Hindi na siya nag-bless kasi mas matanda pa siya sa parents ko. Nag-shake hands na lang sila at niyakap niya ako. Inalalayan papunta sa harap ng altar. Excited ako sa vows niya. Ngayon lang kasi siya magsasalita sa harap ng maraming tao about sa feelings niya. Siyempre matanda na, ayaw na ng ganyan-ganyan. Pero no choice, kasi kailangan niya ako pasayahin kaya pinagbigyan niya ako. Siyempre nag-request ako kung pwede Tagalog para sweet na sweet. Ang dami ko raw gusto. Siya, isa lang naman yung gusto niya. Yun yung makasal sa akin. So eto na. Wedding vow na. Sabi niya. Hi, ganda. Tapos nginitian niya ako. Ang ganda mo talaga. Yung mukhang yan ang gusto kong makita. Pagdilat ng mata ko sa umaga. At bago ako pumikit sa gabi para matulog. Salamat sa pag-aalaga at pagtsatsaga sa akin. Kahit palagi mong sabihin matanda na ako, yes, totoo naman. Too old for you. Pero tinanggap mo pa rin ako. At nakagawa pa ako ng isang magandang prinsesa galing sa isang magandang reyna. Sinulat ko tong vows para sa'yo. Dahil alam kong sobrang masinop ka sa isang bagay. At alam kong itatabi mo tong maliit na pirasong papel na to. Nakakatawa pero ngayon ko lang to sasabihin sa harap ng maraming tao at sa'yo. Hindi ko ma-imagine ang buhay ko pag wala ka. You give me everything. Binigyan mo ako ng lakas ng loob para ipagpatuloy ko pa ang buhay ko. I love you, my forever baby.
Grabe. Hindi ko alam kung natanggal ba ang makeup ko dahil sa vow na yon, pero non-stop talagang patak ng luha ko. So, eto na, my turn. I love you. Nagtawanan agad yung mga tao kasi I love you agad. Natawa lang din ako. So, nilabas ko yung kodigo ko. At sinabi ko, teacher kasi ako, father, di ako sanay mangodi ko. Kaso hindi ako nakapag-review. Payagan nyo na akong mangodi ko. So, eto na nga. I love you so much. Kulang ang salitang I love you para malaman mo at maiparamdam kong mahal na mahal kita. Thank you sa lahat. Kahit pinag-uusapan ako ng maraming tao dahil ikaw ang pinili kong maging asawa, hindi ko naman sila papansinin kasi puso ko naman to eh. At ako naman ang nakakaramdam. Wala silang alam sa mga pinagdaanan natin. Kung pera-pero lang din, edi sana, una pa lang, naniyaya mo ako magpakasal sa Baguio, tinanggap ko na, diba? Kaso hindi. Ang hindi maintindihan ng tao. Pero mahal talaga kita. Aalagaan at mamahalin kita hanggang sa huling hininga ko. Nasasaktan ako pag nakikita kong may sakit ka. Kasi hindi ko rin kayang makita ang sarili kong wala ka. Ikaw kasi itinawag mo kong ganda, ayan tuloy na in love ako sa'yo. Maraming salamat dahil binigyan mo ako ng princess. Mahal na mahal kita at pagsisilbihan kita habang buhay. At yun nak, kiss the bride. Nagpunta na kami sa reception after picture taking. Wala na rin kasi kami masyadong ninang at ninong kaya saglit lang ang pirmahan. Sa reception, ramdam kong pagod na si Sir. Kaya hindi na rin kami masyadong nagtagal. Umuwi na rin agad. Naiwan sila mama doon para may mag-asikaso. Nauna na kaming mag-anak. Si Sir, ako, si Princess. Kailangan na magpahinga ni Sir. Habang nasa sasakyan, tinanong ko siya kung okay lang siya. Sabi niya, oo naman. Sabi ko nga ako na mag-drive ng sasakyan. O diba, ang unique ng wedding namin, bride ang nag-drive ng bridal car. So pagdating sa bahay, agad ko siyang kinuna ng BP. Normal naman, pinagpahinga ko muna siya. Wala na munang honeymoon kasi hindi na kaya. Biniro ko pa siya. Wala nang honeymoon. Sabi niya, pag lumakas-lakas ako, lagot ka sa akin. Sabi ko, ay gusto ko yan. Nagtawanan kami, nagpahinga na. Katabi namin si Princess. Nagtanong siya bigla, Mommy? May sakit si Daddy? Wala anak. Napagod lang si Daddy. Kaya need na niyang magpahinga. Ikaw din, need mo na mag-sleep. At natulog na rin siya. Kinabukasan, pagdilat ng mata ko, napasabi ako ng thank you Lord. Sana ganito araw-araw. Sana ganito. Then, sabi ko, magluluto na ako ng breakfast Tinanong ko rin si Sir kung okay na yung pakiramdam niya. Sabi niya, gumanda na raw yung pakiramdam niya. Siguro napagod lang daw talaga siya kahapon. Dan habang kumakain kami, ang dami niya agad sinasabi. Syempre nasanay na ako na parang palagi niya akong inuutusan. At kailangan palagi ako magsasabi sa kanya ng news. Sabi ko, Daddy, pwede ba ako mag-rest day? Sabi niya, ay sorry my love. Need natin kasi agad mag-change ng surname mo for my last will. Sabi ko, last will ka dyan. Sabi niya, next week asikasuhin natin ha. Sabi ko, next week pa naman pala Magpahinga ka na lang muna. As tinanong niya ako kung gusto ko magbakasyon. Pero ang sabi ko, uwi na lang tayo sa house. Doon na lang muna uli. So umuwi kami after 2 days. Hindi pa kami nakakapagbukas ng regalo. Sabi ko, sa bahay na lang namin para hindi na rin makalat dito. Sinama namin sina mama at tatay sa Baguio para makapagpahinga rin sila. May kasambahay naman kami kaya hindi na sila mapapagod kahit saglit lang. Pag uwi namin sa bahay,
Ginabi na kami. Buti tumawag na ako sa kasambahay at kakain na lang. Tapos magpapahinga na. Si Princess tulog na, hindi ko na ginising para kumain. Ako nag-shower, si Sir, humiga kami sa kama. Magkayakap kami pero hindi kami nag-uusap, magkayakap lang. Tapos ang likot ng kamay niya kung saan-saan dumadapo. Nanlaki ang mga mata niya sa akin kaya natawa ako. Tapos sabi niya, sleep na tayo. Di nagalit ako, tumalikod ako. Akala ko susuyuin niya ako pero hindi eh. Nakakainis. Tapos, humarap uli ako sa kanya, nakasimangot. Tapos sabi niya, baby, pagod ako eh. Nag-drive ako ng malayo from Batangas to here. Sabi ko, sorry. And then sabi niya, it's okay, babawi ako. Natulog na lang ako kasi wala naman akong choice. Alangan naman, diba, alam mo yun, mamilit ako. So kinabukasan parang tamad na tamad ako bumangon. Gusto ko lang magpahinga. Kaya walang nang istorbo sa akin kahit si Princess. Hindi pumapasok ng room namin. Si Sir, ayun, kaharap na naman ng laptop niya, work na naman. Kaya natulog lang uli ako. Pagising ko 1:00 na, nagalit tuloy ako. Tumayo sa kama at sumigaw sa sala. Bakit walang gumising sa akin? Lahat kayo nandyan. Kumain na ba kayo? Si Princess kumain na ba? Nasa si Sir? Sumagot si ate na nag-alaga kay Princess. Si Princess po tulog, kumain na po siya kaninang lunch. Si Sir po may kausap sa balcony sa laptop. Sinilip ko lang tapos nagbihis na ako para kumain. Walang kumakausap sa akin kasi mainit talagang ulo ko. Kasi hindi ako napagbigyan kagabi. Joke lang, pero totoo. Habang kumakain ako, pumasok na si Sir. Pinuntahan ako sa table, pinagtimpla ko siya ng kape. Pero hindi ako nagsasalita. Pag-abot ko ng kape, kinis niya ako. Sabi niya, good morning, ganda. Tapos, yun. Wala naman na akong magawa eh. Nadadaan niya rin naman ako sa suyo niya. Nakaka-relax. Fast forward, Feb 14, ginising niya ako ng halik niya. Good morning, ganda. Happy Valentine's. I love you. Sabi ko, I love you. Tumingin ako sa kama, walang flowers. Tinanong ko siya, asan ang flowers? Sabi niya, sorry baby, hindi ako makalabas eh. Ang busy ko kasi ang daming ginagawa. So sabi ko, okay lang. Tumayo na ako at nag-toothbrush. Kakain na sana kami ng breakfast. Tapos may inabot na letter si Princess. Nakalagay, Happy Valentine's, Mommy. I love you. Niyaya ako ni Sir umalis. Mag-date. Sabi ko, wag na. For sure, matraffic. Kaya sa bahay na lang kami. Nag-order na lang kami ng food for celebration. Eto na nga, gabi na. Mabango na ako. Naligo ako ng matindi-tindi. Nag-lotion, nag-perfume. Yung pinakamahal na perfume pa talagang ginamit ko para ma-seduce ko siya. Umiga siya. Aba, ang bango ng asawa ko. Hinalikan ko siya sa leeg. Hinawakan ko kung ano yung dapat hawakan. Kinis ko pababa. Ay, gumanti na. At nasa kalagitnaan na kami. Bigla akong napatigil. Tinanong ko siya, kaya mo? Tapos sabi niya kahit 2 pa. Napangiti ako. Tuloy ang ligaya. Ayun, fresh na fresh. As nagsorry siya. Kasi after ng wedding, Feb 14 na kami nakapag, alam niyo na bilang mag-asawa. Ako naman, naiintindihan ko naman yun. So fast forward. Lockdown, sa bahay lang kami. Bahay lang kami lahat. Yung negosyo ko nagsara kasi wala namang bibili. Si Sir, skeletal sila sa office. Lumalabas-labas siya kahit hindi na niya kaya. One time umuwi, masama pakiramdam. Napag-usapan namin si Princess dalhin muna sa Batangas. Hinatid ko si Princess sa Batangas. At ako bumalik sa Baguio kasi lagnat na. Lagnat na eh. Okay lang ako mahawaan, wag lang yung anak ko. Nagpa-swab, nag-positive. Habang ako naghihintay pa ng result. Ang gusto niya mangyari, magkahiwalay kami ng room. Sabi ko, hindi pwede, aalagaan kita. Sabi niya, walang mag-aalaga sa'yo pag nahawa ka. Alam mo namang mahina ako. Mahina na ako. Sabi ko, wala akong pakialam. Sabi niya, makinig ka sa akin. Huwag mong pairalin ang pagiging immature mo ngayon. Kailangan ka ng anak mo. Pag 2 pa tayo, paano si Princess? Umiyak lang ako. Sinunod ko kung anong gusto niya.
Madalas na kami mag-away dahil na rin siguro naririndi na siya sa akin. Hindi na niya rin alam kung anong gagawin niya eh. Lumabas ang resulta, negative ako. Kaya may isa kaming kasambahay, kinakatok lang kami pag may food na. Tinatawag ko lang siya sa phone, kinukumusta palagi. Kaso work is life pa rin talaga kay sir. Kaya naiinis ako. Hanggang sa makalabas at nakarecover siya. September to December 2020, hindi na kami umuwi sa Batangas. Kasi baka kami pa ang maging dahilan ng pagkakalat ng sakit doon. Ayaw naman nilang pumunta sa amin para mag-celebrate. Kasi nga, natanda na rin parents ko, ayokong ma-expose sila sa sakit. So nagstay kami sa bahay ng Christmas. Pinakiusapan ko yung yaya ni Ineng kung pwede. Wag na muna siyang umuwi. Kung gusto niya, dito na muna sila ng pamilya na mag-Christmas Eve. So dinala niya yung family niya sa bahay. Sama-sama kami. Si Sir hindi masyadong lumalabas ng room kasi maraming tao. Tapos trabaho rin. Di rin kami sumasabay kumain sa kanila kasi kami ni Sir sa room na kumakain. Umuwi kasi yung isa namin kasambahay. Ang naiwan lang yung yaya ni Ineng. Kaya yung family ni Ate Jo ang kumikilos sa bahay. Laking pasalamat ko sa kanila kasi masisipag naman. So fast forward, New Year, New Year's Eve. Kasama pa rin namin yung family ni Ate Jo. Pinagluto ko sila ng pagsasaluhan namin. Si Romel, yung bunso kong kapatid, sa akin din sila nag-New Year. January 2021, first anniversary namin ni Sir pero hindi na kami lumalabas. Kawawa naman kasi talaga ang anak ko kung magkataon. So, nung nag-first anniversary kami, may isa lang na bouquet of flowers na nakalagay na happy first anniversary baby. Noon hanggang ngayon, napakaganda mo pa rin na nakalagay sa table. Naluha ako nung nabasa ko. Pinuntahan ko si Sir sa room at tinilikan ko siya. Gusto ko sanang may mangyari. Kaso mukhang hindi niya nakaya talaga. Mahina na si Sir. Although nag-work pa rin na kay Galang. Alagain na talaga siya. Pero hindi ako mapapagod. Hindi na siya lumalabas ng kwarto. Every morning na lang pag kaya niyang maglakad. Then March 2021, nahihirapan na raw siyang huminga. Sabi ko, tara na sa ospital. Pumayag na siya. Shit, yung pagpayag niya na yun, yung nagpaiyak sa akin ng sobra. Kasi pag kaya niya pa, hindi talaga siya nagpapadala sa ospital. So meaning, nahihirapan na talaga siya. Inayos ko yung mga gamit namin habang umiyak ako. Nilagay ko yung mga gamit sa bag. Sinubukan niya pang hawakan yung kamay ko para ihinto ko yung ginagawa ko pero iniwas ko talaga. Nagsalita na siya, let's talk. Sabi ko, no. Bibilisan ko lang dito at bibihisan na kita para makalis na tayo. Then sabi niya, baby, huwag ka nang umiyak. Alagaan mong anak natin. Huwag mong pababayaan. At hindi ko kayo pababayaan kahit wala na ako. Sabi ko, stop saying that. I don't want your money. All I need is you. Kailangan ka namin ng anak mo. Yung mga apo mo pa sa mga anak mo, kailangan nila. Kailangan ka nila. Kailangan nila ng lolo. Kailangan ka namin. So, nung natapos na ako mag-ayos, tinulungan ko siyang makatayo. Nagpunta kami sa ospital. May sakit na talaga siya. Actually, nagkikimo na siya. Colon cancer stage 3. Nung una, ayoko pang tanggapin nung malaman ko, pero hindi pa rin talaga matatago. Lalabas at lalabas pa rin ang totoo na kailangan mong tanggapin ang katotohanan. Bini-video call namin yung anak namin habang nasa ospital kami. Walang sawang mga salitang I love you na lumalabas sa mga bibig namin. Sabi ni Sir dun sa anak namin, "My princess, be good to your Yaya Jo, okay?" Hindi ko kinakaya yung ganong mga conversation. Pagkatapos ng tawag na yun, pinagpahinga ko muna si Sir.
Sa kwarto niya, lumabas muna ako ng room. Imuyak ako sa labas ng kwarto. Nakita ako ng nurse. College friend ko pala yun. Niyakap ako. Sinabing, be strong sis. Kaya mo yan para sa anak mo. Nagkwentuhan kami. Nung niyaya ako ng friend ko na nurse na yun. Iyak lang ako ng iyak sa kanya kasi hindi ko talaga alam ko nung gagawin ko. Buong buhay ko, bata pa lang ako, siya na nagbigay ng direksyon sa buhay ko. Siya nagbigay ng kulay. Lahat. Utang ko sa kanya yung buong buhay ko. So tapos na yung coffee break niya. Umasok na kami sa room, sinek ko siya. Natulog na ako sa sofa na nasa tabi niya. Maya-maya, kinapaan niya ako, inawakan niya yung kamay ko. Gusto raw niyang umupo. Inayos ko yung bed para makaupo siya. Gusto naman daw niyang maglakad-lakad. Sabi ko, hindi pwede. Then after 5 minutes, yun, nagkakwentuhan na kami at nagtatawanan. Inawakan niya ang mukha ko at sinabing, oh baby, napakaganda mo talaga. Napakaswerte ko sa'yo. Umiyak na naman ako, shoota. Sabi ko, please, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Nasasaktan ako. Lumipas ang 2 buwan. Medyo okay siya. Palagi kami nagkakwentuhan bago matulog. Then isang gabi, sinabi niya sa akin, baby, hindi ako makahinga ng maayos. Di nataranta na naman ako. Tinawagan ko yung friend kong nurse. Sinabi na dalhin ko si sir as soon as possible sa ospital. Agad-agad nag-drive kami papuntang ospital. Doon pala na nagda-drive ako, hindi na siya makapagsalita. Iyak na ako ng iyak. Hinahawakan ko yung kamay niya at sinasabing, hold on baby, hold on. Malapit na tayo. Hanggang sa nakarating na kami ng ER, inasikaso na siya. Then ayun na. Agad nakakuha ng room para mapalipat siya. Tulog siya, iyak lang ako ng iyak. Pagising niya, sabi ko, how are you? Hindi ko pinapakitang umiyak ako. Sabi niya, lalaban pa ba ako, baby? Pagod na ako, nahihirapan na ako. Sabi ko, hindi mo deserve mahirapan, daddy. Dahil napakabait mong tao. Tapos sabi niya, call my son. E di tinawagan ko yung anak niyang lalaki, ni loudspeaker ko para marinig niya. Sabi niya, hi son, I'm here in the hospital, I'm dying. Sabi ng anak niya, nandito kami sa labas ng ospital, dad. Hindi lang kami pwedeng pumasok dahil isa lang pwedeng bantay. Sabi niya, okay. Sabi ng anak niya, magpagaling ka, dad. Bata pa si Princess. And then sabi niya, nahihirapan na ako. Lalaban pa ba ako? Habang nagsasalita siya ng ganun, iyak lang ako ng iyak. Gustong-gusto ko na magmura. Na parang bakit? So binabaha ko na yung phone. Sabi ko, ano bang sinasabi mo? Sabi niya, baby, napapagod na ako. Sabi ko, please fight. Sabi niya, gusto ko pero mukhang hindi ko na kaya. Sabi ko, no daddy, lalaban ka, gagaling ka. Then sabi niya, sorry baby, sorry. Sabi ko, wag mo akong iwan, please, wag mo akong iwan. Pumikit lang siya, pero tumatango pa siya pag kinakausap ko siya. Magpapahinga raw muna siya. Sabi ko, gigising ka pa ha? Sabi niya, oo naman. Kinabukasan, 6 a.m. May 27, 2021. Good morning, ganda. Good morning din, sabay kiss. How are you? Tanong ko. Sabi niya, not good but fighting, sabi mo eh. I love you, ganda. Di na ako sumagot. 9:00, tinawag niya ako, baby. Sabi ko, yes. Tapos hindi na nasundan yung salita niya. Natakot ako, nataranta. Tinawag ko yung doktor. Dinala siya sa ICU. Dasal ako ng dasal. Iligtas niyo siya. Hinihintay ko yung paglabas ng doktor nung lumabas na. Sabi, Missy, sorry. Kasi yun, di ako pinayagan sa ICU. Hintayin ko na lang daw yung paglabas. May 27, 9 a.m. Gumuho mundo ko.
Alam mo yung pakiramdam na nabingi ka, wala kang marinig sa paligid mo na sounds? Ganun yung pakiramdam ko. Nung nilabas na siya, dinala sa morgue, doon ko siya niyakap at hinalikan. Nandun na rin yung mga anak niya umiiyak. At niyayakap ako. Nilalayo nila ako kasi halik ako ng halik, bawal daw yun. Sabi ko, asawa ako. Nasa sakin kung hahalikan ko siya o kung yayakapin ko, wala kayong pakialam doon. Ginigising ko siya, wake up baby. Sabi mo, fine. And then, nag-usap-usap yung mga anak, anong gagawin sa daddy nila. Nagsalita ako, cremate. I-cremate. Sa akin ang abo. Wala na silang nagawa. Sobrang sakit, DJ Rocky. At hanggang ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa utak at isip. At puso ko. Ang pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Mag-second anniversary na kami. Simula nung nawala siya, hindi pa ako nagiging masaya uli. Sinulat ko tong kwento namin at na-share ko sa inyo para paglaki ng prinsesa namin, marinig niya kung saan kami nag-umpisa ng daddy niya. Nagpasko at nagbagong taon, kami lang dalawa ni Princess sa bahay. Hindi rin kami nag-celebrate. Para saan pa, diba? Miss na miss ko na siya. Naalala ko yung mga ngiti niya, yung mga yakap at talik niya. Yung wedding pic namin, lagi ko siyang katabi. Yung mga damit niya nasa isang room. Pinagawa ko ng isang room para sa mga damit niya. Sabi nila ipamigay ko na, pero hindi ko pa kaya. Not now, but soon. Thank you, DJ Rocky, sa oportunidad na makapagbahagi ng storya kong malaking bagay para mapanood to ng anak ko soon. At dito na nagtatapos ang kwento namin ni Boss. Nagsimula kami sa Good Morning Ganda at natapos sa I Love You Ganda. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rochelle. At ito, ang aking secret file.